Kain muna tayong Mami, guys. Kuha ng 5 units agad. Pwede yun, kuya. Kaya, Iba ba tunog na ito, kuya? kaso kailangan mong Painitin. painitin ng makina. Para gumanda ang tunog. Madumi yung makina ngayon. Ay, sus. Ilaw, pati ko yung ilaw nito, pinalitan mo. Ha? Kasi hindi rin ganito yan, no? Oo. Shit. Itaas mo na lang. Fishimoto intake. So, dito tayo ngayon, guys, sa may bandang Melrose. Nakakatuwa naman sa Sabado. Mga nagsishopping lang dito, naglalakad, nagkakape. May mga high-end brands tayo dito like Balman, mga Theory, APC. Nakakatuwa. Hihintay lang tayo ng kliyente. Yan na yun, ikot-ikot muna. Yun. Pang pares ko kuya, no? Oo. Tingnan mo naman yan, no? Grabe. Pero overt talaga. Naku. Pares ko, may mushroom May pa. mushroom. Oh, shit. Pag hindi tumayo ang pekip sa itinukuhan mo, ewan mo na. Ito guys, ang pares ni Kuya Robert. Tingnan mo naman. May bulaklak pa. So guys, dito tayo ngayon sa Venice Beach. May mga makukulit na lugar dito. First time ko dito ever. So, may mga tao dito, tumatambay. Sikat ata itong lugar na to eh. Diba guys? Comment lang kayo kung nakapunta na kayo dito, kung anong maganda puntahan dito. Pero, makulit. Ganda, solid. Pero, ito mga sigat. Tingnan niyo itong bahay na to guys. Ang kulit. Yung mga estatwa doon sa taas. Tapos may puro mga sculpture na mga kung ano-ano. Kulit dito sa LA. Sa Venice Beach specifically. Good morning mga ka-VIP. So, Tuesday morning. Tamang bike lang ako ngayon. Kasi MECQ na kahit papano inalaw nila 6 to 9. Di ko lang sure yung oras ng pag-exercise. Kaya sulitin ko. Para naman, alam mo yun, mabanat-banat yung legs natin. Kaya yun. Sana di umulan. Woo! Yo mga ka-VIP, so bawal dun sa may sa may parang baywalk dun sa sa likod ng MOA. Kaya dito lang tayo sa harap. Okay? So ayan, end ng route tayo. Ikot na rin tayo ulit, balik na ulit sa sa bahay. Chit! So ayun na nga mga ka-VIP, pauwi na ako. Ayan nakikita nyo naman yung CCP. So ayun, sana di ako mabutan ng ulan.
What's up mga ka-VIP? Nakauwi na ako. 9:30 na ngayon. Dumating ako actually 7:30. Kasi ginawa ko muna pagkadating ko, nilinis ko muna yung bike, tapos kumain muna ako, tamang exercise na din. Alam mo yun, lahat ginawa ko muna bago ako umupo. Sa awa ng Diyos, hindi naman pala ako inabutan ng ulan. Kaya ayun. Update lang mga ka-VIP. Have a good day! Okay guys, nandito tayo ngayon kasama si Sir Chuck. Let's go, let's go. Ang bad boy ng LA, tama ba Patay. sir? Good boy. Good boy, tamang pagas lang. Pagas lang sa side. Sideline muna ako, gasoline boy. Saan tayo pupunta pagkatapos sir? Ha? Hook up. Ha? Ha? Putangin. Okay, good. Daikon, sweet potato, rice cakes, fermented habanero hot sauce. Just gonna give a little trim here, break it down to bite-sized pieces for you. Peace. Uwi na tayo guys, this Saturday. Tinatakpan ko lang yung birthday ko. Malaman niyo yung totoo kong edad eh. Drive-thru testing siya. Ito guys, nandito tayo ma-experience nyo yung car wash dito sa US. Mas maganda pa rin sa atin kasi mas mura. Definitely. Tapos manual dito, ikaw pa rin magpupunas, ikaw pa rin mag-vacuum. For example, itong car wash na to is about $6, no? 300 pesos. Sa atin 200 lang, SUV na yun. Ito, maliit lang na Civic. Diba, di bali 120, 150 lang to sa atin. Makawala pa.